Ako, nagdala ng ako ng yung buto, kaya ibigay ko sa mga aso at saka pusa. Ito isa, manok din baon ko bukas kasi hindi na ako magluto ngayon. Nandito tayo sa labas, yan mo, ano yan, supermarket yan, Almadina. Yan, padala ng pera yan guys. Lapit na padala ng pera. Yan, mayroon din padala ng pera. Sana all. National Exchange. Yan, palakad na ako ngayon. Tapos dito ako. Yan, accommodation namin yung kulay orange guys. Kulay orange, yan ang accommodation namin. Pauwi na ako. Enjoy, enjoy.